Overtime. Gantong oras masarap magsampay, hindi na mainit. What? I'm watching on TikTok. It's beautiful. Ano tinitignan mo doon? Magsitulog na kayo. Thank you ha. Sinasilent ko kasi may mga batang makatambay pa dun eh. Nagmumurahan sila. Alis na kayo dyan. Makikita nyo yung 4XL kong panty.
Ay, hala. Sir Ehem. Tapos na. Nagsitulog na kayo. Ba't kayo nakabantay dyan? Rayhan. Si Ate Janet, oh. Tulog na kayo. Tapos na ako. Huwag natulog. Tulog ka na, Rayhan. Tapos na ako. Mag-e-end na ako. Ate Janet, thank you. Talaga namang tumambay pa kayo dito. Sir Ehem. Rayhan, thank you. Gigi, Kulits. Nay, nandiyan pala si nanay. Ano ba sabi nun? Mag-end na po ako. Thank you so much. Binabantayan ka namin. Baka ma-adulnap ka ng kapitbahay. Huh? Nasa panel pa kayo? Grabe! 30 minutes na oh, nang mag-end si ate. 40 minutes na yata. Sige, enjoy kayo dyan sa pagmamarites. Tapos na ako, magpapahinga na ang katulong. Good night. Thank you. Thank you, Ate Janet. Sir Ehem, thank you. Rayhan, salamat. Lilipat ako doon kay Kulits Live ata si Kulits. Bye-bye. Thank you. Kita niyo ba ako?